What's up mga kababard? Maayong gabi guys, sunod bola Simber man. Hinam-hinam na tayo sa mga bonus, mga 13-month pay pinasa sa mga gobyerno. Tos, kuha kay ron. Pero sama na mo, kanalas private may magdahom tagaan aw mayo kayo kung dili aw mayo ya di na kita magdahom guys. Magyapon kita rapim sakitan dahom kita nga dunay miniman Simber la di ay di ba so una ang anak ko dahom ning ko ba pagka sakto mahay dayon mga karong December guys, kung di gani mo matagaan ayaw na kayo nyo banak, no na mahay mo sa iyo mga amo mahay lang suko mo, suko lang ano ba palabay ra ba iyaw kay pagunong nga bundang ng trabaho agi lang anong ikatagal bunot ikatagaag sa naman pay ikasuway ko na guys galing yung nagtrabaho guys. Every baylo yung trabaho sa kabigil sinita mo sa tuig. Kaya sa inatlaw nga sido, di ba? Hila naman ang pulot. Kasi tiguman na ni mo ulit. Labaw ba? Katuig, tigo mo. Ba? Mas mga trabante na ko nasama na ako. Repitra, kamay ra ba? Kumpanya. Ano na kayo? Kira. Tatagaan. Ano na abot to?